What dreams are made of? Para kay ni Alan, anyaman iti kayat ang magunod iti biyag, nasken asaan alimitaran ti bagino agarapaap, gaputa isuda ti maysa kaliti mangtarabay kengka iti pagturungam. Dati ang mangisursuro ni Alan ken dati met a nurse iti business partner na ni Brian, ngem gapu iti passion for baking, inibatanda iti dati at trabaho da. Simple laeng tinangrugyanan ti negosyo da. Digiti binake da cake iti papa-order da online, idinto animet Alan iti mangi-deliver kadagitoy. Start kami na sa cake inataw, yung malilit na cake, naka-tube siya, tapos binenta namin. So, ang nangyari dito sa business, parang binigyan din namin ng opportunity yung mga gustong magnegosyo din. Like yung mga estudyante. So, naging resellers namin sila. Iyalin tulad ko iso natin may isang nga karinderya. Hindi start kami ket karinderya pa ilang dito negosyo mi. Pero ti panunot ko idingkit kasla fine dining restaurant. I make sure nga talaga na ajuray wala kaming masyadong mga equipment, wala kaming masyadong malaking kusina. Pero kapag sinerve na namin sa aming mga customers, talaga na well presented yung aming produkto. Ininot ang nagbalin ang nalatak itinagan ti negosyo da, arason met a kinasapulan da iti bukod dang empleyado tapnon adupa iti maserbyan da customers. Tawen 2021 idinay patakder ti umuna a shop da, aging ganang imadado dagitoy ken addaandan iti 18 a branch iti naduma-duma paset ti probinsya, ken saan na bumaba iti 30 ti empleyado da. Biglang kaming nagkaroon napakalaking responsibilidad na masasabi namin kasi during that time I'm about 20 plus pa lang. Sabi ko, para yung trabaho ko hindi normal. Kasi I need to manage people, I need to manage the business, I need to manage my business partners, I need to manage my customers. So, bigla ako nagkaroon ng napakalaking responsibilidad. At now, yung responsibilidad na yun, talagang, syempre wala akong choice. I need to adapt. So, I need to embrace. Para sa gayon, may pakita ko na talagang itong pinatayong negosyo, kung ito yung binigay ni Lord talaga, gagampanan ko. Kuna ni Alan nga addada digiti sumagmamano a panubok a sinango da, kang runaan nan idi mangruglugita pay laeng. Imnar arigen, napaspas ang nadanon ni Alan ken iti partner na iti agdamang estado ti negosyo da. Iti laeng uneg ti sumagmamano atawen, makita dan ti dakkel na nagbaliwan ti panagbiag da. Gapo iti baligi da, saan laeng na dito'y probinsya iti pakabigbigan da. Sumagmamano pa yan iti awards an awat da. Napakabilis ng pangyayari, Sir Mark, since 2020. So, sa loob ng 4 na taon, may bagak nga rod nga nagarot nagbaliwan. Of course, sa lifestyle namin. Sa lifestyle namin, yung mga dating hindi namin nabibili, of course, nabibili naman na namin ngayon. Yung mga parangal na aming natatanggap, in fact, kami po yung nanalo for the national itong katatapos na Productivity Olympics na programa ng DOLE. So, dito po, sinocase namin yung mga naging proyekto po ng company, yung innovation, okay, yung mga nagawang programa ng kumpanya. Para sa gayon, makilala naman po, hindi lang dito sa probinsya, kundi sa buong Pilipinas, kung ano talaga yung natatanging galing din ng mga Ilocano. Itilaksid nga adayon itinadanunan ni Alan ken iti business partner na, kuna naasaan na malipatan ti dati a profesyon na, baragsakan gaputa addalat ta digiti gundaway a ma-apply na digiti skills na kas mangisursuro iti agdama a negosyo na. Kaaduan kaditi empleyado dati kagangay iti naggapon na arason na kasapulan da iti mangtarabay ken mangisuro kadakwada. Para ako pa rin nagtuturo. So, kahit nami-miss ko na yung pagtuturo, parang dinadivert ko na lang dito sa kanila. Kasi naniniwala ako na there's always a learning by doing coming from the scratch bilang isang empleyado. Kasi yung mga empleyado namin, hindi naman din ito yung kanilang mga tinapos. Yung mga iba, may mga magsasaka, pangingisda, manicurista, housewife. Tapos naturuan sila sa pagbibake. Kasi within our barangay lang naman. So what dreams are made of? Naibasa iti kapadasan ni Alan, makuna adag iti arapaap ket nabukel babay iti kinaporsigido, kinatured, kinagnanayon agagem ang makatulong saan laeng at ibukod abagi, ngem ket di pati pay di tattao iti aglawlaw, nga isu damet iti makatulong tapno nagbalin ngagpaypayso dagiti arapaap. Mark Magdirila, Balitang Solid North.